bumili ka ng Cricut machine para gumawa ng stickers, ang sunod na gagawin mo after installation ng design space and mag-setup ng machine ay mag-calibrate. Pero ano nga ba ang calibration? Ang calibration ay isang process para masigurado na ang Cricut machine mo ay mag-cut properly doon sa edges ng print. So, ginagamit ang calibration para sa print and cut feature ng Cricut machine. So, paano nga ba gawin yun? Punta ka lang sa design space at dito sa profile, pupunta ka sa settings, and dito sa machine, merong portion dito na machine calibration. And select ka lang ng kung anong machine yung gamit mo. Ang gamit ko ngayon ay Explorer Air 2. Dito ako, isi-select ko yung Explore and select Start. So, sabi dito, may prompt lang siya, in-explain niya kung ano yung machine calibration. At tulad ng sabi ko kanina, ginagawa ang machine calibration para mas accurate yung cut ng machine sa print. So, i-select lang natin itong print and cut. And select tayo ng printer. So, by default, ito ang gamit kong printer ay Epson L8050. Sabi niya dito, select your printer, load white letter or A4 paper, then click print. So, automatic na detect naman niya yung printer ko, which is Epson L8050. Meron na rin akong paper sa printer ko na letter size. So, select ko lang yung print. Ito yung lumabas sa printer. So, meron tayong lines dito na 1 to 21 vertical lines and letters A to letter U na horizontal lines. Meron sa center isang 1 inch na square and may rectangle dito and may malaking rectangle. Gagawin yan, iscan ng machine lahat ng lines na to. And hanapin mo kung saan siya nag-cut yung machine na directly sa center ng line. Okay, kukuha ako ng light grip mat. Meron akong light grip mat dito. And ilalapat ko lang yung papel along the grid lines. So, making sure lang na perpendicular siya. Gagamitin ko ng braille tool para dumikit ng maigi yung papel sa mat. Yun, dito balik tayo sa design space. Select natin yung continue and susundan na natin yung instruction tulad ng ginawa natin kanina. Click continue and wait natin na mag-connect yung machine sa computer and select Cricut Explorer 2 USB para mas mabilis, although pwede naman yung Bluetooth. And ito, prepare the machine. Kailangan mo lang ilagay sa clamp B kung first time user ka. Yung fine point blade, yung clamp B nasa right side and dapat yung mat ay nasa ilalim ng guides hanggang mag-touch yung edge ng mat sa rollers. Then, press load and unload button. After that, mag-blink yung itong go. So, select natin. Ang ginagawa ng machine ngayon ay ini-scan ang calibration sheet. Ibig sabihin yan, hinahanap ng sensor yung mga printed lines sa paper.
Ang unang ikakat na yan ay yung square. So, balik tayo to sa design space. Ang sabi niya, first assessment. Without unloading, examine the cut line around the small square in the middle of the calibration sheet. And question, does the cut line touch the printed line all the way around? Check natin. So, based naman doon sa cut niya, na-touch naman niya lahat ng lines. So, isa-select natin yung yes, proceed to fine calibration. And next niyan, isa-isahin yung ikakat yung vertical and horizontal lines. Antayin ulit natin matapos. Ngayon, sa next instruction, pupunta na tayo sa fine calibration. Ang nakalagay dito, without unloading, examine the lines on the top and right side of the calibration sheet. Use drop-downs to select the number or letter of the printed lines where the cut is centered with the printed line. Ibig sabihin yan, hanapin natin yung numbers and letters kung saan yung cut ay gumitna. Kung titignan natin, yung numbers 1 to 8, hindi talaga tumama yung cut sa line. Sa number 9, medyo nasa gilid ng line. Also yung 10, yung 11, almost gumitna pero hindi siya exactly centered. Yung 13 naman, medyo pumunta siya sa gilid ng line. So, select natin yung 12. Sa letter naman, hanapin natin yung nakagitna din yung line. HI. So, J or K. J or K. Sino ko yung nakagitna dyan? Mas gitna yung J. So, isa-select natin yung 12J. Sunod na nangyari, kinat ng machine yung pangalawang rectangle sa loob. And sabi niya, without unloading, examine the cut through the middle rectangle on the calibration sheet. If it's easier to see, you may remove the calibration sheet from the mat. Are you satisfied with the cut? Tingnan natin kung okay siya. Ayan, naka-center naman yung line sa cut. So, satisfactory naman. So, isa-select ko lang yung yes. Cut is close enough to center. Then, click continue. Nag-unload na yung mat sa machine. Close ko na rin itong print calibration. Ganun lang kadali mag-calibrate ng Cricut machine. Ngayon, pwede ka nang gumawa ng projects na gumagamit ng print and cut feature ng Cricut tulad ng stickers, sticker sheets, die-cut stickers, and any printed materials na kailangang i-cut. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Kung gusto nyong malaman kung paano gumawa ng cake topper, meron akong ginawang video para dyan. Panoorin ang aking series na Earn Money with Your Cricut Machine. Para hindi malampasan ang aking mga bagong video tutorials, click subscribe. Make it with me, make it with Alec.